Hello guys, good morning. Dito karon sa Mystical Island. Abot tayo guys, Mystical Island. Good morning. Di ako karon sa Mystical Island. Dinagat. Guys, nauna ang tugtong bato. Ano ang kuwala na guys. Mystical Island. Guys, mo ang view sa Mystical Island. Morning, tirahan sa Mystical Island. Ayan. This is a Mystical Island. This is a Mystical Island in Dinagat Island. This is a history of the second golden heaven. This is a Mystical Island. Guys, mawala diri ang footprints of the sun. Siminto ma? Diba? Palipo das video na ma? Siminto na? Wala na yung dagat. Siminto na? O, simento na. Mao lagi ni ang the secret Ito of yung Canaan City. Canaan City. The first history of the world. Oh. Oh, kaya yan na. Pag ato ka dito, simento na. Nilumutan lang. Mao lagi ni ma ang gitawag manok ka ng paradise in Mystery Island in the Golden City. The mystery
kuan din ba yuta din di ay no. No? Syudad? Sa unang panahon. Panahon? Kaya umaw na ka na sa simento kay kaang muna siya kanihan ang abot. Ah. Pa. Ako ba sana makita na? Kani. O to na o kana. No, dito no. No, ito. Pag-ubas na daw ni. Naku nakita sa mga pangalan na bumadit na. One sheet of portrait in the Pansan. sun. Doon ko yun natagpuan. At ini Magtina. Tawagin na nila Magtina Island. Magtina Island. So dito ang tapak ng one sheet of portrait. Oh. Kauban na siya kasi sa buong ano Syudad, malaki ha? ang syudad. Oh. Para bang Metro Manila, Oh. Davao, dako kayo. Kanaan City. Pahubas na daw. Kanaan City. Ito yung pinahanap sa akin eh, pinatuklas ni Padre Silisi ng taga Buan, Roma, Italy. Yung tinatawag na Mystical Island. Ito yun, no? Kanaan City. Doon ka na ang dito sa Kingdom of Paradise. first history yun. Kasi dapat pag yung ano nung yung istorya ni Juan, yung Noah Ark. Noah Ark. Ito yung footprint in the sun. Lubong yung Motielo. Ano guys? Yung footprint in the sun is isla din Isla. yun. Isa din yun na ano. Pag matuklas ang siya, lumutang yan siya 1978. 1968. Dagat yan, dagat. Lumutang siya na yun. At tapos tulog, isukot na, isukat yung paa mo. Kung alin doon ang kasukat sa paa mo. Pag nasukat yung paa mo sa footprint, ikaw yun noong unang panahon. Bumalik ka lang. Sukat mo yun. Nandoon din yun sa anong part of Samar, Eastern Samar. Ang isla noon, Hilabaan. Hilabaan, Tangin, ano yan, Sardinasan, at Dolores.